Teacher Liza May, ang maghahatid sa inyo ng mga kwentong kapupulutan ninyo ng aral. Naranasan nyo na bang tumawid sa kalsada ng kayo lang? O pumunta sa paaralan na naglalakad lamang? Iyan ang tampok sa kwento natin ngayon. Ang kwento ay pinamagatang Ang Bilin kay Onyok. Ito ay isinulat nila Maria Ellen G. Ompok, Emmy M. Padua, Lea C. Villamina at Rolina S. Soronio. At iginuhit nila Kent I. Pirumingan, Christopher P. Pelicano, Relieto M. Wate at Simeon Ras Jr. Nilapat naman ni Neil Edward D. Diaz. Handa na ba kayong makinig? Tara na! Si Onyok ay isang batang masipag mag-aral. Tuwing linggo, abala na siya sa paghahanda ng mga kagamitan para sa kanyang pagpasok sa paaralan kinabukasan. Lunes, maagang gumising si Onyok upang mag-aral. Nanay, aalis na po ako! Paalam ni Onyok. Oo anak, mag-iingat ka. Tandaan mo ang aking paalala. Wika ng nanay. Naglalakad lamang si Onyok papunta sa paaralan. Bata pa lang siya ay tinuruan na siya ng kanyang nanay sa tamang pagtawid sa daan. Huminto, tumingin, makinig ang palaging naiisip ni Onyok. Tuwing tumatawid si Onyok sa kalsada, iyan ang kanyang ginagawa. Una, hihinto siya. Pangalawa, tinitingnan niya ang daan. Sa kanan, sa kaliwa. At pangatlo, pinakikinggan muna niya kung mayroon bang paparating na sasakyan bago siya tumawid. Isang araw, nagkatagpo sina Onyok at kanyang mga kaklase. Sama-sama silang naglalakad papunta sa paaralan. Masaya silang nagkukwentuhan habang naglalakad. Sa hindi inaasahang pangyayari, sa sobrang tawanan at kwentuhan, nalimutan ni Onyok ang paalala ng kanyang nanay. Huminto, tumingin, makinig. Diretsong tumawid si Onyok. Hindi niya namalaya ng humaharurot na sasakyan na paparating. Beep! Beep! Gulat na gulat siyang napaatras at natumba. Umiyak si Onyok. Nanginginig ito sa takot nang makita ang nagdurugo niyang siko. Onyok, mabuti na lang at hindi ka nasagasaan, sabi ng mga kaklase. Tinulungan nilang makabangon si Onyok at dinala sa klinika ng paaralan. Umuwi si Onyok at ikinuwento ang nangyari sa kanyang nanay. Niyakap ito ng ina at sinabing, Onyok, bakit kinalimutan mo ang bilin ko sa'yo? Huminto, tumingin, makinig. Patawarin po ninyo ako, nanay. Hindi ko na po kakalimutan ang inyong bilin. Huminto, tumingin, makinig. Ang sagot ni Onyok. Sabado, walang pasok. Kaya nakipaglaro si Onyok sa mga kaibigan at ikinwento ang mga naranasan niya. Onyok, kami rin. Susundin namin ang bilin sa iyo ng iyong nanay. At sabay-sabay nagwika ang lahat. Huminto, tumingin, makinig, bago tumawid sa daan. Mula noon ay maaasahan na talaga si Onyok sa pagtawid sa daan. At dyan nagtatapos ang kwento natin sa araw na ito. Tandaan, mga bata at mga magulang, sa pagtawid sa kalsada, huminto, tumingin, makinig. Muli, ito si Teacher Liza May